Kita nyo po ba ako, mga kawaray? Nakikita nyo po ba ako? Kung hindi, mag-comment naman po, please. Kung hindi nyo ako nakikita. Kasi, madilim. Shout out po. Hello guys. Welcome my live kay Papa. Halika rito, huwag kang lalabas. No. Huwag kang lalabas doon. Diyan. Come here. Nandito na agad si Sangkay, shout out. Sinsya ka na, madilim. Wala kaming ilaw. Ay, ikaw. Kay, Pasok ka dyan. wala kaming ilaw, pasensya na. Dyan. Hindi ka makita. Pupunta na apak na. Salamat sa thumbs up. Shout out. Bawal kay Lolo madilim. Madilim. Tala mo nga yung pistol. Mas dador doon daw na. Sabi mama. Shout out sa dalawang viewers natin dyan. Shout out kay B-Boy TV. Kumusta? Okay lang, Sangkay. Di mo kila. Ngayon nakaturog na. Lalabas. Sabi ko isasara, hindi lalabas. Dito. Tara mo. Shout out, mega love shout out po sa 5 viewers natin dyan. Salamat Sangkay sa paano sa pagpasok sa aking live. Panood. Kahit tahimik lang ang live natin. Tahimik talaga, kaya naturog man. Magkaturog man kita. Tara mga turog. Hulog pala yung cut. Wala talo din sa cellphone Lalos na itong ko. Naglos na. Naglos na nga eh. Si Darling. Si yung Panggalatops. Shoutout sa 17 viewers natin dyan. Migalap shoutout. Wala akong load. Kaya dito mapapanood. $17 million Yahoo. Shout out sa Pip. Ay, 21 viewers na agad. 21 viewers, mega love shout out.
Mega love shoutout po sa 37 viewers. Mega love shoutout at sa 3 tamsak. Patamsak po mga kawaray. Bigyan na. Mega love shoutout po sa 30 million in the house. Gibit. Gibit ano meron dito? Wala lang, live lang. Sino yan? First, sino kaya iyan? Gibit, ano meron? Wala lang ho. Live lang po ako. Wala naman ako magawa. Ito yun ang gibit ko. Serum ba yan sangkay? Ang gibit? Ano ba ka dyan? Katbalugan Samar. Shoutout taga Katbalugan mo pa na anhay yun da. Mo pa na kulop hay yun na talang niya da. Ay di na nga na. Ay naglag pa. Kainin mo na yung kanin pinag. Mga taga Samar nga da. Shoutout sa Katbalugan. Mo pa naghapon na iyo. Aray ko na. Wala kang channel ano, Gibit? Aray ko na. Ako. Aray ko. Maglutunin yan. Di pang lang ni Papa yan. Baka mabasag yan. Iba pa nga din. Nabaho anay ako. Sige. Gibit shout out sa imo. Sige trabaho ka anay kay kailangan natin magtrabaho. Sige hinay trabaho. Mga taga Katbalugan Samar shout out sa iyong kanan.
Mabuhay ka mo hanggang gusto niyo. Tunay na buhay sa Europa. Mega love shoutout po. Tunay na buhay. Salamat po sa pagpasyal sa aking munting live. Bigyan kitang jacket. Adik yan ha Batangas. Oh. Hini nga da. Bigyan kitang jacket, gibit. Ano trabaho mo? Tunay na buhay sa Europa. Mega love shoutout po. Salamat sa pagpasyal. Ay sir. Ayan, dagdag ko po sa inyo sir. Bigyan kita ng kaibigan. Salamat po sa pagpasyal. Malaki pala ang bahay nyo sir. Kawaray, play lang natin yung short video ni sir. Tanggalan ko lang ng boses. Sir, tunay na buhay. Tunay na buhay. B-Boy TV. Mega love shoutout. Sabi rin ni tunay na buhay sa Europa. Ayan sir. Ba, ikaw nakasakit pa ni Papa. Play ko po yung short video nyo. Kahit 3 videos. Ay, isa naman si Mark dyan. Ay, ando na yung kinuha mo na, di ba? Ito pa naman kukunin mo dyan. Alis ko dyan, alis. Nakapag nagkukuha mo na. Yari kita, mama. Sa'yo pa rin, tunay na buhay sa Europa. Sunod ko dito si B-Boy TV. Salamat po sa pagpasyal. Idan, sir. Thank you, host. No, welcome. You're welcome. Tawag-hawak. Lagay ko na lang dito. Ito ba? Sa'yo pa rin, sir. Mega love shoutout po sa 13 viewers at 3 thumbs up. Yahoo! Sabi ni Cholo Reyes. Shoutout. Next ko rito si B-Boy TV Dinikit ko na po to. Tunay na buhay sa Europa yung alagad ko. Shoutout po sa 9 viewers at 4 thumbs up. Mega love shoutout. Tumunggo. Wala na. Huwag mo nang kunin. Ano pa kukunin mo? Pinagkukuha mo na nga lahat. Ay. Hindi. No. No. Ayan, si mama yan nagagang. Ay! Alis ka? Hindi. Big thank you, host. Thank you din po. Walang problema po, sir. Tunay na buhay sa Europa. Welcome din po. Welcome sa pagpasok sa akin live. Ayan, sa'yo pa rin po, pang 5 short video po. Tunay na buhay sa Europa, hello po, sabi ni B-Boy TV. Next natin guys, si B-Boy TV guys. Si Sangkay. Next ko si Sangkay guys. Sangkay, imo na yun kay wari pa ni kapapanood na imo short video. Kahit magpulok kita ini nga di. Imo na ini. Arayahe. Taksangkay na mahusay. Oh God. Salamat po sa 5 times up at 6 viewers. Mega lang shoutout po sa inyo. Salamat sa pagpasyal. Sana hindi kayo manawa sa mukha ko at hindi na ako nagpakita kay baka manawa kayo sa mukha ko.
Sabi ni B-Boy TV, tunay na buhay sa Europa. Salamat sa pagdalaw dito sa kaibigan ko. Yahoo! Salamat kaibigan. Imo na. Largahi. Sayawi, sayawi. Sangkay, ski, sayaw, sayaw. Good. Mega love shoutout po sa 7 viewers at 5 thumbs up. May mega love shoutout. Dancer taksang kayo. Wala, kumupay pa yung mag-sayaw. Mahilig ko na diskuhan. Taksang kaya. Labira. Para atong pangarap magkasahod kita. Kahit anong buhato naton. Tudas. Tudas good. Ay kay magtatakas kayo ni. Kay waray pa yun kapagpanood ay. Kay bago ko yun na cellphone. Pinalit ko yun. Pinalit ka na hinaan. Tangang yung tubig na ay batong sa dito. Ay. Yan na. Ano to sangkay? Sikanhan, pinalit ko ha nagbinta akon na di ko sana nga bibilin sangkay eh. Kaso kailangan daw niya ng pampagamot sa anak niya. Kaya binintan niya yung cellphone niya ng halagang 1.7. Ay 2,000 yun, nagtawad ako. Tawaran ko nga 1,000 eh. Nung nalaman ko na sa pambili ng gamot ng anak niya. Ginawa ko na lang 1.7 para tulong na rin. Hindi ko lang na video kasi nakakahiya. Scooter sana all nakakabili ng scooter. Pomak kaya mawala kaliti gamutong gamiton. Oh, wow, mabait ka talaga sangkay, more blessing to you. Hindi naman sangkay. Minsan tayo na-atake tayo ng Salamat po sa 4 viewers at 5 thumbs up. Mega love shoutout. Nakisakay lang ako dyan, di ko yung binili. Ay kay pag sumahod ka makapalit ka na rin Ito, laki yung views mo dyan eh. Kay, sa'yo pa rin yan sangkay. Kahit maghapon kita nga na mag-play ito. Makakaturog ako na yan. Angat mo kasi. Hindi yung puro hatak lang. Patagoy-tagoy ka pang nalalaman. Padda kita dyan sa loob. Tingnan mo. Hindi mo pa rin nga sangkay. Mga 30 minutes lang ako matutulog na. Pick ko na lang yung video mong yung live para mahaba. Mamaya malabas na ako na stress. Nauna na eh. Para may katurog kita. Mapiraw pag matumal. Oh, pahinga ka muna kasi. Mamaya na sangkay pag nag 30 minutes makatulog ako. Pipili ko yung mo live. Kahit magsilip-silip ka lang dyan, okay lang. Kasi pag short video, pabalik-balik lang to pag natulugan ko to. Hayaan mo kung sino papasok dyan. Nag-i-issues lang yan. Ayan, sa'yo pa rin. Ang dami mong viewers kanina sangkay Sa'yo yung live
mag-laundry sa Oo nga, sana laging ganun. Oo, hanggang tuloy-tuloy mo lang. Kasi masipag ka naman mag-live. Eh. Tama naman yung lagi umaga ka nagla-live kasi mas ano yung mga tao sa umaga nakakapanood. Lalo't mga sa ibang bansa. Shoutout po sa 5 viewers, patamsak na lang po yung hindi pa nakatamsak. Tayo pa rin sangkay. yan. Talong ka na. Tingin-tingin kang ganyan. Hanggating kita. Sa'yo pa rin sangkay. Parang inaantok ka na doon. Comment po kayo para ma-play kayo news. Si Marmar kaya pabantayan ko rito. Shout out po sa inyong lahat. Guys, mag-comment lang po. At yung nakapin po, pwede nyo pa siya lang napakasipag na sangkayan. Mabait na sangkayan, mabait. Hindi kayo papahiya niyan. Daming pagkaon. Patron na naman yung pinuntahan ni Musangkay, ano? Pagdating na ng Marso, ay, dami ng patron din haton. Hain-hain ka na naman mapapadpad. Kaya pag may naanuhan ka dito sa Sangkay, sa yung unang kagat kay Sangkay Mark Jo, Waray TV. Maganda mga views mo, Sangkay. Malapit ka na siguro sumahod. Sangkay, malapit ka na ba sumahod? Tingnan mo, malagpasan mo na nga ako eh. Sangkay, dito tayo sa mga viral mong videos. Ayan. Ayan yung ano, ayos na yun. Babaong sa labas ng nature. Shoutout sa 3 viewers at 5 thumbs up. May galap shoutout. Okay naman yan. Okay naman eh. Oh, kulang pa ng 12. Uy, kunti na lang, Sangkay. Congrats. Sana all. Ang sipag mo kasi mag-live eh. Congrats, Sangkay. Yahoo! Dali na. Unang sahod mo. Nararamdaman mo rin ang pinaghirapan mo sa iyong pagla-live. Kaya nakaka-inspire ka minsan eh. Minsan hindi na ako ginagana mag-live o kasi kaso lagi mong binabanggit sa ano mo. Live mo na. Kaya naalala ko na pero next month pa makukuha yan. Okay lang yung Sangkay, at least darating na yan. Kaya i-play ko lang ito na i-play para makadagdag. Para kumita ka na. Akin, laki pa. Mga ano pa siguro. Bali na dagdagan pa lang ng $3 eh. Laki pang kailangan kabulin. Mga 60 pa. Legit. Kaya nga Sangkay eh. Hindi kasi yung live ko kasi konti lang nanonood. Eh sa'yo marami. Pag may sabay-sabay nanonood na 10 katao, matik yung papasok lagi yung sa ano mo. Dahil pag may nagpapalipad, doon ka mag-live sa
tindahan. Ayun, may hirap doon kasi sangkay. Daming ano doon. Daming makukulit doon na ano, mga kasamahan ko minsan nag ang tawag naman haato na mamakyo ba? Mama ano yung ano ko. Sabi mayang yaangad to. Yung ma-entremis lang ba? Biro lang ba? Entremis. Tapos minsan na pag alam nila naka-live ka, mapakyo. Ayun lang. Mahirap kasi, tapos may mga tugtog. Mga copyright ako dun. Mahirap pag gano'n ng copyright. Magkulit mag-live to. Pwede mo, isa-silent mo lang. Minsan, try ko yung sinabi mo. Mag-live ako dun tuwing umaga. Live ako sa palengke para ano. Magandang suggestion yun. Tuwing umaga. Kahit silent ano lang. Pwede naman mag-silent pag may music. Oo nga, yun ang gagawin ko na lang, Sangkay. Salamat, Sangkay, sa ano. Ginagawa ko yun dati. Bago pa lang ako. Hindi pa ako monetize. Gawin ko yan, mag-live. So, Pero inayos mo ngayon. parang yun, katulog. Oh, para palagi ka na nakikita. Oo nga eh. Try ko yan, Sangkay, sinabi mo. Yung mga puti ko kailan mo na? $12 na lang, Sangkay, kunti na lang yan. Mararanasan mo rin magkaroon ng $100, 5,000. Malaki yata ang value ngayon eh, ng ano, $1. Ginamit na naman ni Marmarin sa po. Malaki yata ang value ng $5 ngayon, Sangkay. 58 yata ang $1. Ayun, pasok yun sa'yo. Galing, galing, galing. Congrats. Congrats, Sangkay. Sipag ka talaga. Dati yung live ko na yan, laging marami nanonood yan eh. Yung ano pa kami sa ting kaagapay. Ay, hindi mo alam yun? Hindi mo alam yung Sangkay? Hindi mo alam yung paggawa ng gano'n? Pumunta ka dun sa settings. Alam mo, Sangkay, yung may, di pa, para may lapis. Ngayon yung baba, mayroon dun nakalagay na ano. Eh, try ko nga dito kung mayroon. Kaso di ko ito na try mag-live eh. Kan Sangkay ah. Hindi mo pala alam yun? Madali lang yung Sangkay. Yan ang dapat mong pag-aralan para yung ads mo. Ay, hindi pala pwede. Hindi pa pala pwede ito, Sangkay eh. So, hindi mo alam yun? Dali lang yung Sangkay para matutunan mo din maglagay ng ads. Oh, yung binubara mo doon. Malaking bagay yun kasi yung ads na yun ang bibigay ng talaga ng ano. Di, meron yan. Meron yan yung ano ko, yung live ko na yan. Meron yung ads.
Meron akong ads dyan sa pag ano, nalalagay ako lagi ng ads dyan sa ano. Nakaano yan doon, sangkay, nakahilira doon sa ano, paglagay mo ng, di ba naglalagay ka ng title sa ano mo, Paglaruan kasi. sa iyong live, tapos maglalagay ka sa description. Pinakababa, punta ka doon sa pinakababa, may pupindutin ka lang doon. Wow, ayun ba ibig sabihin mo? Okay. Alam ko na, alam ko na. Lagi meron yan. Nilalagyan ko yan siya eh. Hindi pwede hindi lagyan. Kala ko di mo alam, alam mo pala. Ah, alam ko yung ilagay sa'yo. Okay. Kala ko hindi mo pa ano eh. Paano yan, Sangkay? Dito ka na lang muna. Magano ka muna, maglipad-lipad ka muna dyan sa mga nagla-live. Mag-sleep lang ako. Play ko lang yung ano mo, video mo. Kahit magpa-share ka muna sa iba, Sangkay. Ito na lang yung bago mong upload. No? 500? 500 views? 2 hours? Ay, Sangkay, ito yung ano mo. Ay, dali. $12 na lang ang kailangan. Sangkay. Mutusok ka nga. Ibaba mo yan. Kunin mo ano? Sana makatulong to sa ngayon sayang kay. Diyan, play lang natin yan. Hindi, Makatulong kaya lang ako. laman. Ano yan Sangkay? Mute ko lang to ha. Salamat sa pagpasyal, sa pagtambay. Idlip lang ako kay. Nantok ako.